Eto na nga guys, ang ulam na bibida ngayon sa aking kusina, pakbet na bunga ng malunggay. At dahil season na naman ng malunggay, abay pare-pareho na naman kami ng mga kapitbahay ko ng ulam. So ayan, magsisimula na akong magluto, magpapainit lang naman ako ng mantika. Pagkatapos igigisa ko yung bawang at sibuyas hanggang sa mag-brown itong dalawang ito. At dahil nakakaluwag-luwag ngayon ang mari nyo, syempre karne ang isasahog ko dito. Sana all. Igigisa-gisa ko lang siya ng ganyan hanggang sa mamula yung karne. Pagkatapos niyan, isusunod ko na rin itong kamatis. Sa mga hindi nakakaalam na ang bunga ng malunggay ay nauulam, nako, itry nyo to mga best. Ang sarap nito, promises. Maglalagay nga din ako ng bagoong dyan at igigisa ko lang siya ng very light. Napaka-importante nito dahil siya ang magbibigay ng lasa sa pakbet na aking niluluto. Maglalagay din ako ng konting tubig. Pagkatapos nga niyan ay isusunod ko na nga itong bunga ng malunggay. Pagkatapos nga niyan ay tatakpan ko na lang siya at aantayin ko na lang maluto at tada! Eto na siya! O diba, napakadali at napakasimple lang siyang lutuin. Mura, masarap at libre lang sa bakuran. Swak na swak ngayong season ng malunggay. That's all! Tapos na naman ang isang episode ng Lutong Walang Kapantay pero may kaunting sablay. At sana natuto kayo kahit papano hanggang sa susunod na lutuan kung saan ang ulam ay laging panalo.